Yung silon mo yung agtang mo. 36.6. Man. Ma. Saro nga, uy. Shield and face mask, then put the oxygen mask over your nose and mouth. We are about to take off. Fasten seatbelts securely, keep window shades open, and tray tables stowed. Go. Galit ako. Bakit? Walang pagkain. Walang pagkain sa aeroplano. Ano yan? Pagkain yan ah. Noodles. Baka to, baka pagkain, baka hindi. So, chinek namin yung ticket namin. Wala palang free meal. Kaya nag-order na lang kami ng noodles kasi wala na silang ibang pagkain. Noodles na lang. Napatay gutom. Dami ko. Sa itong cup noodles, dalawa na lang. Kaya maghati-hati na lang kami. Kubiron ka nga. Nasira. Oh no! Ayos ah. Testing. Awards. May free tubig. So, may si password Ano namin ko? 50 volt. Wala na tayong pera. Binayad na natin sa hotel. This video is brought to you by Manila Sardines Hotel. Manila Airport Sardines Hotel. palipat mo. Sige. Lumipat ka. Kasi nahuli ka kasi pumasok. Huli kang pumasok kaya nauna kami. Sorry, Lods. Uy. Sorry, Migo. So, ayun, what's up everybody? Everybody, what's up na naman ulit sa inyong lahat. Pwede mo. Bawal ba sa hindi ko lang kaming dyan, linen. Kaya 3 lang po talaga ang kami. Hindi pwede dito. Dito kasi maliit. Bakit tahimik ang go? Bakit? Balik na yung break one. Mabasa yung brief mo. Lalaki yung itlog mo. Sige na.
Ayan, so nasa NAIA airport pala kami. At sinubukan namin na mag-book ng isang hotel dito sa loob ng NAIA airport. Kasi hindi kami pwedeng lumabas for safety na rin. Hindi kami pinapalabas. Oh my God! So 3,200 pala to. 3,200, di ba, Migo? Pero yung capsule nila, magkano? Mga 900? 1,200. Ha? 1,200 yung capsule, isa lang yung pwedeng matulog, tapos yung CR nila common. Musa din Migo. Ano, Migo? Musa siya. Ano? Yung CR. Ano dito? Locker. Common. Yung CR tour natin. Yan, dito libre lahat, libre kape, libre tinapay, libre tubig, libre internet. A few moments later. Dali, bubalik ko kasi. Dali ito lang kayo wala. Kanina, kumuha kami ng snack. Lumili yung laki. Tumakbo ako balik sa room kasi baka sabihin niya, hindi yan kasali sa freezer. May bayad. May bayad yan. Ito yung Ano yung mga kinuha mong snack? Ano yung Cook Crunch? Cook Crunch at tagang gatas. Ako yung Coco Crunch tsaka itlog. Oo, may itlog. May itlog doon. boiled eggs view. Boiled egg. Okay na yun. Ay, may tulogan, mga juice. Ano to eh? Dami dun. Isti, one isti. Pre, saan tayo punta, pre? Lalabas tayo kasi malapit na mag alas 4. Alas 4 hanggang alas 6 tayo. 2 oras tayo sa labas. Painit muna tayo sa labas, pre. Tapos na kaming mag-snack ni Louie. Animal. Ikaw na lang. Nakapagnaka kami ng Coco Crunch doon. Hindi naman, yung Cook Crunch, hindi yung kasali sa package. Oh. Coco Crunch tsaka milk. Mga animal kayo ba? Hindi kayo nag-anda-anda. Tulog ka kasi. Hindi yung tulog mo, humago ka pa ka eh. Bigo, bago ka pa nga. Bigo, dahil sa hagok mo, si Brian hindi nakatulog. Parang nanginginig siya dahil sa hagok mo. Grabe Sarap ka giniginaw. nangagog eh. Parang pusa daw eh. Ano yung hagok mo? Taro ba yun? Nag-imbot yun wala. Kasi ngayong alas 3 hanggang alas 6 may alas 4 hanggang alas 6 may post-pest control. Tapos mga magdedes. Pest with yung mga ganon. This video. Ano mo? Magde-disinfect sila sa kwartong to. Kala siguro nila may virus kami dala or kami ba yung mga peste. Pisting yawak kayo. Kaming tatlo yung peste. Mga Bisaya kayong bulbul nyo. Bueno, amigo.